Hello, this is Charo from Charo de la Cocina. I'm going to make kimchi, Filipino style. But before I'm going to start, please like, share, subscribe, and don't forget to comment down below. Here are my ingredients. Ito, ano siya, Napa Cabbage siya. Na-chop ko na siya. Singkamas ito. Bali na peel off ko na siya. Ito is yung glutinous rice flour. Yung gagamitin kong chili powder is Indian chili powder kasi wala akong mahanap na kimchi, yung brand ng Korean. May string onion din ako, may red onion, garlic. Gagamit din ako ng tubig, may patis, salt, and honey. Ayan. So, bali yung first procedure I'm going to do is lalagyan ko siya ng salt. Yan. Yan siya. I-mix lang siya ng mabuti. Siyempre, bago simulan, dapat laging malinis ang kamay. I didn't put water on it, just salt. And then, pagkatapos ko siya ma-mix ng mabuti, I will let it sit for siguro mga 30 minutes. Tapos, after 30 minutes, makikita natin kung ano na yung itsura niya. Yung yung mga measurement for my ingredients, ilalagay ko sa description box para makita nyo kung paano ko siya, kung ano yung mga measurement ko. Yan, okay na to. Bali, siya, isi-set aside ko siya for 30 minutes. Habang nakaset aside yung Napa Cabbage, gagawin ko na yung paste. Lulutuin ko. Glutinous rice at saka tubig. Ang gagawin ko is palalaputin ko lang ito. Pero dapat stir nyo siya ng stir. Para makuha niya yung makuha yung texture na gusto natin. Bali medium heat lang siya. Ayan na siya, nagiging malapot na siya. Pero keep stirring. Ayan, pwede na siya. Bali, isi-set aside ko siya para mag-cool down bago ko ilagay yung mga ibang ingredients. So, bali, i-grate ko yung garlic. I-grate ko siyang ganyan. Yung garlic. Para manunuot yung lasa. Tiyagaan lang to. Tiyagaan lang para masarap yung ating kimchi. Ayan, i-grate ko rin yung red onion. Ayan, naging paste na sila. Yung string onion, chop ko siya ng ganito. Yung normal na chop, ganito lang. Simple lang. Compared yung garlic and red onion kanina na grenade ko sila. After half hour, ganito na siya. Naging watery na siya at saka mas moist. So, ang gagawin ko is huhugasan ko sila ng mabuti para matanggal yung saltiness niya. Yan, ilalagay ko na yung mga ingredients ko. Paghalo-haluin ko na sila lahat. Yung chili powder. Kapag gumagawa kayo ng sarili nyong recipe, depende yan kung gaano kaanghang na gusto nyo. Pero sa akin, ibang measurement naman. Garlic, red onion, sama-sama lahat. Lalagyan ko siya ng patis. Honey, pampatamis. Yan,
i-mix lang sila ng mabuti para mag-combine lahat ng mga ingredients. Yan, subali, ihahalo ko na yung paste ko. Gagamit ako ng gloves para hindi mag-stain yung sa kamay ko yung yung chili. Haluin lang siya ng mabuti. Mix lang siya. Dapat coated well siya para manunuot yung lasa. Tapos lalagay ko na rin yung singkamas. Bali, chinap ko siya ng ganito yung singkamas, oh. Ganyan. Lalagay ko na siya sa container. Dito ko siya ilalagay sa container na to. Dapat yung container, na-boil nyo siya ng water for about half hour lang. Para para tumagal siya sa refrigerator ninyo. Yan, ito lang yung nagawa ko. Yan, tatakpan ko na siya. Ito na ang aking kimchi Filipino recipe. I hope nagustuhan nyo itong video na to. Please like, subscribe, and don't forget to comment down below. Ito si Charo from Charo del Cocina. Sa uulitin, maraming salamat!